Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Inalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Ay! Sunog! Sunog! May sunog! Joke lang. Ambal na pasahero ni Mano. Ara na naman ang DJ nga buang. Aragoy! Maluoy ka. No. Oras mo natin yan is now 29 minutes after 6 o'clock in the evening. Hello there, welcome to the show. Welcome po dito sa programang EDSA. That's right folks, keeping you comedy straight up until 9 o'clock in the evening. Kasama nyo pa rin po Diego Bandido. Siyempre, hindi ba ako nag-iisa pumupunta ng gera? Kasama ko ang aking master sensei Henyo. That's right mga kabisyo, bawal ang inaantok-antok dito sa programa. Lalapirutin namin kayo, guguluhin dahil eto ang pinakamakulit, pinakamalupit na programa sa radyo. Eto ang programa EDSA. Pabara, kanta ka mo ha. Tama, bawal ang tutulog-tulog. Baka lumagpas ka sa iyong bababaan. Paggising mo, saan na siya tang? Nasa kabilang buhay na. Ay, wag naman ganon. Wag naman ganon. Oy, eto mga kabisyo, ikaw ba, matanong kita, angkol. Gaano ka ba kadalas mga labit kay misis? Kasi ito, isa sa mga nahagilap nating kwento sa Sokmed, sa social media. Nag-resurface lang to sa ano. I'm sure matagal na to na ano. Pero nag-resurface lang sa timeline ko na isang misis ang nagre-reklamo, inirereklamo si mister. Oh no! Tang, alam mo ba kung bakit nagre-reklamo? Eh, bakit? Ano bang nire-reklamo niya? Nirereklamo niya si mister daw matakaw sa sex. 3 beses daw talaga mag-demand si sir at pinipilit pa siya ni mister dahil nabuburyo na daw si mister, kaya ang kanyang nababalingan ay ang makipagsiping kay misis. Ano ba ang panuntunan pagdating dito tang sa buhay mag-asawa? Hindi na po natin to patatagalin, tang! Logican na natin to! Ay, sige, logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logican na po natin to, ang usaping ito. Ano ba ang mapupulot at ano bang mapipiga nating mga dagta na aral? Talagang dagta. Sino ba ang dapat masusunod pagdating sa dugsing-dugsing sa katre? First, of course, mga kabisyo, it is the wife's duty to satisfy his husband's needs. And vice versa. Ganon din po sa mga kalalakihan. Biblically speaking, isa po ito sa mga inuutos sa atin ng Biblia na ang mga babae ay dapat magpasakop sa kanilang mga asawa. Actually, in Ephesians chapter 5 verse 24, sinasabi po, "Now as the church submits to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything." Oh no! Sa lahat-lahat ng bagay po. Kahit kuminsan, kahit hindi mo pa gusto, kinakailangan mo mag-submit. Pero mga kabisyo, meron tayong pero dyan. Hindi po ibig sabihin na gagawin na lang ng lahat ni mister ang gusto niya. Dapat pinagkakasunduan pa rin yan. Hindi po pwedeng, "Feel ko ngayon, darling, magdugsing-dugsing. Gusto ko 3 times a day." Kung si misis, kumbaga, halimbawa, pagod, sabihin niya, "Ay, darling, asa ka na lang. I'm so tired today. I cannot do it." "Ay, grabe ka naman, darling. Gustong-gusto ko ngayon. Anong-ano na ako ngayon eh." "Ay, ewan ko sa'yo. Doon ka na lang sa poste." O ganon, dapat meron pa rin pong pinagkakasunduan.
Nire-respeto ang isa't isa. At hindi naman ibig sabihin yan, misis, na magdadahilan ka na ayaw mo na kay mister. Ayaw mo na nga magpagalaw kay mister. Kasi unang-una, isa po sa mga obligasyon mo yan. Ang dahilan kung bakit nag-aasawa yung tao, it's because, actually pinag-uutos ng Biblia, kung hindi mo kayang maging single, dahil natutokso ka, nakakagawa ka ng kasalanan, mag-asawa ka. At tapos yung mga pangangailangan mo, personal needs mo, doon mo gawin sa asawa mo. Hindi may asawa ka na, tapos gagawin mo pa sa iba. Yan ang mali! Diba? Hindi naman ibig sabihin yan, mga kabisyo, na pag nagalapit si mister, laban ka agad. Walang ganon. At hindi din yan kagaya sa kanta na 1, 2, 3, nag-asawa si Mare. Adlaw gabi, wala pante. saya-saya! Clap your hands! Hindi po dapat ganon. Dapat vice versa, pasakop po kayo sa isa't isa. At saka syempre, sometimes, you need to agree to disagree. May mga bagay na ganon. Hindi rin pwedeng gamitin yung dahilan na yan. O, pasakop ka sa daw sa asawa, mga babae. Huwag ganon. Dapat alamin mo pa rin. Okay? Dapat nagkakaunawaan pa rin. Yun ang nagmamahalan. And I thank you! Oras natin, mga kabisyo, sa buong kapuluan. Ganap ng 35 minutes makalipas sa oras na 6:00 ng gabi. Tuloy-tuloy ang bakbakan, tuloy-tuloy ang malulupit na tugtugan. Siyempre, wag na wag bibita, wag na wag aalis. Dahil ang aalis, kukulamin ko. Alam nyo taga-kapis ko bala. Kasi gusto nyo mabalaan. No. May dala ko din nga munyika, tapos ika mo. Here's a song coming from the River Maya, LEC, right here, right now, on Metro's #1, 90.7 Love Radio.